Good morning mga gang. Ano na, mag-alas 11 na po and kailangan na i-pick up si Ana mamaya mga 11:30. Hindi na ako nakapag-vlog kahapon kasi busy ba. And alam mo ngayon, day off ko po. So, si Ruth din day off pa din niya. Lamig-lamig. Foggy po outside. Grabe. So, hindi din ako sasama kay Ruth mamaya na sunduin si Ana kasi hindi ko kaya yung lamig. Gusto ko nang nasa bahay lang. So, wala po kaming ganap today. Bahay lang kami and I think later si Ruth pupunta siya sa Centrum kasi bibili ng diaper. Magbibili na siya ng diaper ni Ana. So, ang gagawin ko lang mag-relax ngayon, mag-aral, tsaka mag-edit. Mag-edit tayo. Tapos, manood pa ako ng mga vlogs mamaya. Kasi, may backlog ako sa panonood yung vlog kay Love Mir, kay Dayan, hello Day, and also kay Libian, yung sa taga-Germany ba. Hello Day, Libian, kumusta Day? Shout out ninyo ni Nico. Char. Nakakausap ko po siya minsan sa sa IG niya. Mas active kasi siya sa Instagram niya. Magkita niya tapuhon Day kung naanay time. Amping maniniko. So yun na guys, magre-relax muna ako kasi si Ruth ayun sa sa taas nag-ano pa siya, he's washing up. Gabi ka tunaw. Ruth turned on the heater earlier but parang pinatay na naman niya ulit. Grabe guys, kailangan talaga nakatago yung aking kamay every time. And palaging nakaganito. Yan, palaging may kumot kasi hindi ko kaya. Diba? Proud na proud ang mga taga-Netherlands. Oh. Ganyan sila dito pag naglalaro yung football team or si Max Verstappen. Diba? Netherlands is playing today at 4 o'clock. So, yeah. 4 o'clock, Nederland time. Yeah. Puntahan namin si Ana, pick upin namin. Winter ako si Rotala. It's not that cold. It's not that cold, guys. It's very foggy. Yet, really You can't really see it. It's foggy. Diba? This is one of those days na ayoko nang lumabas. I don't like going out anymore. I don't like going out in general. That's why you're a vlogger, so you can go out. Don't like going out, Paris, Barcelona, Nee, Amsterdam, but that's Den different. Haag, Not Brussels. that's different. I That's don't like going out. that's traveling, buwang. Yeah, that's also going out. I mean, going out like on a daily basis, ba? That's the Papa Wanda. Oy. Hey. So, malapit na kami sa school ni Ana. Ayan, nakita namin yung papa ng isa sa mga bata. Madam is here. Say hi, Ana. Hello. So, lakad muna kami ng kaunti. Saglit. Oh, that's nice, bang. Oh, the Kerst Corazzi. There's Keep there, if you want. Kip, oh, aan de markt. So, may chicken food truck dito sa labas. It's the first time now that we're picking up Anna from the Peuterspeels all together. Yeah. Papa goes back to work tomorrow. Yeah, morgen werk, only 3 days. En dan Yeah. weekend, hè? We also have Monday off again to. Yan yung It's not church party sa time amin. every time, Emma. Huh? It's not party time every time. Oh. You walk through it? Yeah, I did. Can you show me? A little bit? Yeah, just do it to the leaves. Yeah. Guys, nakatama kong tayo. Yawa. Yan. Yes. Luckily, I stepped on poo-poo. Yeah. Not Anna's poo-poo. But actually, it's not allowed, but I mean... No, it's not allowed. If you it's have not a dog, allowed. you should clean it. Dog poop kasi siya. So everywhere, like some parts of the Kwan, you can actually see, you can get plastic bag, no? Plastic bags for the dog poop. And normally people bring them themselves, but you can also. And then, yeah, pag marami kasi aso na nilalaka dito, so pag nagpupo yung aso, dapat mong, ang tawag Do you walk to spa? Or you don't? yeah, shoot. Ay mong pupuon, ay, libang imong iro, dire. Di man ba pwede dire. Hindi pwede dito. So, change of plans. Punta daw kami sa supermarket. Malapit lang. Maliit na supermarket. Sa Spar. Napaka-foggy. Malasa lang, oy. Mama stepped on pupo.
Si Ana chill lang. Ah, that's good. Yeah, it's kind of. So, dito na kami sa Spar. I just pick a few stuff. Chill lang si Ana. Yeah, she's relaxed. So, Maybe a dito bit na kami. tired too. So, papasok na kami. And, pumunta kami sa Amsterdam. Ibang shop pa. Ayan, nasa bahay na kami guys. And, pakita ko lang sa inyo ang aming binili sa labas. Mag-haul tayo lang. Madali. So, first, pumunta kami sa Spar. Isa siyang supermarket or convenience store. Yeah, supermarket, yung maliliit yung hindi maramihan yung binibili namin. And it's much closer kaysa pumunta kami sa Yumbo or sa bayan or sa sentrum. So, doon tayo pumunta. So, kumuha ako ng 2 croissant and may yogurt din ako. Greek yogurt sa akin lang po ito. And then, kumuha sila ng tinapay. And ano pa? Ito pa. Ito siya. Biscuit ni Ana. Biscuit. Saan naman yung teriyaki? And ito yung dinner ko tonight. Teriyaki chicken siya. Tapos pumunta kami sa isang Turkish na shop. Malapit sa amin dito. Ang bait-bait nung or. So kumuha kami ng peri-peri na drumsticks. Yan. Marinated na po ito. Yan. Mabango. And then yung chicken fillet nila. Yan o. Pag meat, doon sa malapit sa Amsterdam, mas mura po doon. So, may kausap kausap niya yung kanyang best friend. So, iputawin na natin ito. At the moment, nag-preheat si Ruth sa oven kasi kakain sila ng wasabrocha ng ni Ana. Yung lunch ko, ito lang biscuit, tapos may salmon ako doon. Try kong mag-yogurt, kaso wala akong banana at nuts. So, yeah, siguro biscuit na lang, tsaka salmon. Alas 3 na ng hapon, Ana is sleeping. And merienda tayo ng croissant. Ruth is playing FIFA. You want to sit here? Nee. Nee. Switch the dong. Hey, ik kan zitten. Nee. No. Ja, de boss in de house says it, so yeah. Boot. Boss in the house. I'm not the boss in the house. You know who? That's over. Ana. Ana's the boss in this house. So, nag-lunch dito kanina yung mama ni Ruth. Hindi na ako nag-vlog kasi nag-chika kami. Nakita niya sa amin yung niya. Kasi namili pala siya. She went shopping. Kone ba? Ruth's car is no kapot. Yeah. Wala pa rin kami sasakyan. Kasi sira pa din. Pero mas na din, okay na din kasi si Ruth is forced to cycle to work. Yeah, it's almost 5. Yeah, it's almost bike din. Wala ding bike si Ruth. Where's your bike? Wang. Oma. Oh. She took my bike so I can have hers. That's really good, but... But then, it does Anna's seat? Or what? No, that's the thing. I just go on foot to the opvang. Okay. So, merienda lang ako. Ibabalik ko yung aking wide lens, no? Kay mas okay na, kasi pag hindi, parang ganito lang, ang lapit-lapit ba? Pero pag, kung ganito, medyo malayo na siya, hinawakan ko ng medyo malayo, ganito yung ma-achieve. Pero, pag may wide lens ako, pag nakaganito siya, parang iba yung effect. So, yeah. Laro mo na yan, si Ruth. Ako, chill-chill lang ako. Mag-i-edit ako mamaya. Ang lamig. It's so cold. Wear ko no. Everywhere. Ang lamig talaga, guys. Iba yung lamig dito. Parang, tugnaw. Tugnat, not togbang. Tugnaw. Tugnaw. Say hello. Hello. It's donker. Donker She said buiten, it's hè? dark outside already.
Papa's girl, hello. Hello. Past 5 o'clock na po. And it's dark outside. So ako ay nagre-ready ng hapunan. Iniinit ko lang yung burin ko ni Ruth, tapos yung sa akin kanina ito, yung teriyaki. Tapos si Ana, mag-tomato soup siya and konting rice. Yung tomato soup na palagi kong ginagawa, yung may meatballs. So yun, paborito yun ni Ana. Naghahanap palagi ng meatballs sa sabaw niya. Tapos may konting vermicelli na noodles. So masarap yun. Para sa kanila. Hindi ako masyadong kumakain ng tomato soup. So if you've been watching my vlogs, alam nyo na gumagawa ako ng tomato soup palagi ng maramihan para sa lunch ni Rod. So doon po kami sa sala kakain kasi naglalaro yung Netherlands. And ito yung electric na feeds or bike ng mama ni Rod, si Rod gagamit. So, ito na ang Dutch food ni Rod. May sausage siya, may boring ko, tsaka yung bacon siya, bacon strips. And ito naman yung aking teriyaki chicken. Rice yun. May rice. So, yun na din po yung ating pa-video. I hope nagustuhan nyo yung ating pa-video. And if you did, please don't forget to like and subscribe. If hindi pa kayo nakaka-subscribe sa aming channel. And see you ulit sa susunod na video. Maraming salamat. Mush mush babush. Ana! Say bye-bye. Doei. How do? Ayan, nanonood kasi Please siya. like. Nee. Doei dodong. Doei doei.